Yo guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa lahat guys. Shout out po pala guys sa mga nakapag-subscribe na po ng aking channel. At maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga hindi po guys nakapag-subscribe ng aking channel, sana po pag-subscribe nyo ng aking channel Kiko Mekaniko. At pakipindit nyo na rin po guys yung notification bell na all para lagi po kayong updated sa mga ina-upload ko na videos tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. So guys, ito na po yung dagdag na updates ko guys dito sa ginagawa ko na Honda Accord 2014 model. So ito po yung pinalitan ko guys ng filter ng CVT transmission. So nakargahan ko na rin po na yan guys ng langis. So ito po yung langis niya, ang CVT, it's CF-2. So apat na 0.8 liters po yung kinara ko guys, apat na 0.8 liters. So hindi po to isang liter guys ang laman nito, 0.8 liters. So apat po yung kinara ko, yan. Buwan ko lang po guys na panda rin. Yan. Maandar na po ang makina guys o itong sakyan. So pinapainit ko lang po guys. So pag bagong andar po pala guys yung isang automatic transmission or kahit ano pong klase ng sakyan guys, kailangan na i-warm up muna natin yung makina bago patakbuhin or isip yung cambio, lalo na po sa mga automatic, para garantisado na yung langis po ay umikot sa kanyang sistema. So yun po yung tamang diskarte guys, lalo na po sa mga automatic, kasi minsan na pag unang andar po guys at i-cambio po agad natin, lalo na po yung automatic, siyempre wala pang langis yung ibang mga sistema doon sa loob ng transmission. So doon po lagi simula guys na unti-unti masira yung transmission. So kailangan painitin po muna yung makina o yung langis ng transmission bago i-cambio. Yun po yung tamang diskarte guys. So actually guys, sa panahon po ngayon, marami na po ngayon guys na mga latest model na pag nagpait lang po ng transmission fluid, lalo na po sa mga CVT, kailangan na gamitan na rin po guys ng scanner na medyo advanced. Kailangan pong i-relearn yung transmission after magpait ng transmission fluid. So yun na po yung karamihan po guys sa mga latest model ng sakin ngayon. Para mag-function na maayos yung transmission after magpait ng CVT transmission fluid. So karamihan po guys kailangan na-relearn na para maayos na maayos ang performance ng transmission. Kasi pagka hindi po na-relearn guys, mapatoyo taman yan o Honda o ibang mga latest model ngayon guys. Pag hindi po nilalaman, minsan na yung automatic shifting medyo delay or hindi maganda yung performance pag nanak mo. So ganun po yung resulta guys ng nagpait ng CVT transmission fluid na hindi nilalaman. So yun guys, gayet pong sakyan 2014 model po ito, na 2014 model na Honda Accord. So isusubukan po muna ng i-road test ito guys. So subukan ko muna ng i-road test at pagka hindi maganda yung kanyang performance, so kailangan i-relearn talaga guys. So, is open naman talaga guys, kailangan lalo sa mga CVT yung
transmission. Kailangan after magpahit ng fluid, mapa-Hyundai man guys, Hyundai, Toyota, Honda, so yung mga Nissan, Ford, so basta yung mga latest model ngayon ng transmission guys, transmission, lalo yung mga CVT, so kailangan i-relearn or i-reset after magpahit ng transmission fluid. So dinadagdag ko lang po yan guys para at least medyo may idea rin po kayo guys. If ever na, lalo na po sa mga car owners, if ever magpapahit kayo ng transmission, lalo na po pag mga CVT na yung kanyo, CVT na yung inyong mga transmission ng inyong mga sakyan. So, kunyari hindi na relearn after nyo kapalit, may napansin kayo hindi maganda. So, kailangan po guys, relearning lang or resetting or adaptation reset ng bago na transmission fluid sa transmission para mag-function ng maayos. So, yun guys. Okay na po ito. Itong ginagawa ko na Honda Accord 2014 model. So, nagdagdag lang po ako guys ng kunting kaalaman or additional na tips. So, meron test lang po ito guys. So, sa ngayon guys, di ba na i-upload na videos tungkol sa paggawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang lasa ng sakyan. So, hanggang dito na mga video, saka marami po ang mga video. Marami salamat po. God bless.